Welcome back again to Lirad's channel. So sa araw na ito, usapang Facebook tayo ngayon. Bakit? Kasi alam kong ikaw ay halos araw-araw na laman ng Facebook. Pero meron ka isang dapat malaman. Alam mo ba na ang Facebook ay may settings na tinatawag na off Facebook activities? Yes, meron pong off Facebook activities. So, ano nga ba yung off Facebook activities na yan? Yung off Facebook activities ay ang mga activities na ginagawa mo sa labas ng Facebook. Yes! Nakikita pala ni Facebook ang mga activities na pinupuntahan mo. Like, yung mga apps na pinupuntahan mo, yung mga apps na dina-download mo, yung mga sinesearch mo, yung mga ino-order mo online. Nakikita pala yun ni Facebook. Kaya kung mapapansin mo, minsan yung mga sinesearch mo, pagpunta mo ng Facebook, may mga suggested ads doon na related sa mga sinearch mo or mga pinuntahan mo outside Facebook. Merong mga recommended ads na makikita mo sa Facebook. Iyon ay dahil naka-on ang iyong off Facebook activities. But good thing is, pwedeng-pwede mo siyang i-turn off kung gugustuhin mo for your privacy. Paano natin gagawin iyon? Panoorin natin to. So, ayun na guys, ang una natin gagawin ay pumunta sa ating Facebook. Yan. And then, just sa menu, pag pumunta kayo sa menu, hanapin natin ang Settings and Privacy. And then, i-click natin yan, Settings and Privacy. Tapos, ito ang lalabas. Click Settings. And then, just sa Settings, scroll mo lang siya pababa. Hanap-hanap lang din. Hanap-hanap din hanggang mahanap natin ang para sa atin, char. And then, pag nakita mo na dyan sa pinakababa ang off Facebook activities, yan. Click na natin ang off Facebook activities. And then, pwede nyo i-clear history muna. Kasi pag click nyo yan, makikita nyo yung mga history ng pinuntahan nyo outside Facebook. And then, clear history. Tapos, after nyo ma-clear history, manage your off Facebook activities. Click natin yan. And then, pag na-click natin yan, ito ang lalabas. Yan. Kailangan mo mag-login. Lagay mo yung password, syempre, for security na rin kung ikaw ba yon. And then, pag nakapag-login ka na, yan ang lalabas. I-click natin yung Manage Future Activity. And then, ayun na. Lalabas na yung Future of Facebook Activities. Turn off nyo lang siya. So, ayan na nga guys, dito po nagtatapos ang ating vlog. Sana po nakatulong sa inyo ang video na ito, sa inyong pagpili kung ano ba yung mas prefer nyo, kung mas gusto nyo ba yung may privacy kayo sa inyong mga ginagawang activities sa inyong cellphone outside Facebook, or mas gusto nyo naman yung nakakatanggap kayo ng mga suggested advertisement tungkol sa inyong mga interest. So, maraming salamat po, and baka hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and pakihit nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga bagong tutorial, mga bagong vlog, mga bagong galaan at mga bagong ganap sa aking YouTube channel na i-share. So maraming salamat po, and God bless us all.